Maraming salamat, Tagum! Maraming salamat sa init ng inyong pagsalubong sa Unity! Bilib naman ako sa Tigatagum, nagantay, nagbilad sa araw. Kanina pang nag-aantay, naulanan pa. Ngunit ang init pa rin ng inyong salubong, ang lalakas po ng inyong sigaw, nakakataba po ng puso. Na makita dito sa Davao del Norte, dito sa Tagum City, buo ang suporta ng ating mga kababayan para sa Unity at sa Tambalang Marcos Duterte. Pinili, tatlo po. May, parang lahat ng mapuntahan ko, akala ko akong sinisigawan at pinapalakpakan. Baka hindi nyo naririnig dyan sa likod. Dito sa harap, si Sandro lang ang hinahanap. Panalo na! Basta't bantayan nyo yung boto sa Lunes, walang tulugan! Ihingi tayo sa lahat ng kaibigan natin ng maraming kape para walang matulog dahil alam naman natin kapag tayo natulog, maraming nangyayari na hindi ka nais-nais. Tatlo po ang aming meeting de avance. Isa sa Luzon, isa sa Visayas, isa sa Mindanao. Kaya't ang napunta, ang naging meeting de avance namin ay pinili namin ang Tagum City. Hindi kami nagkamali ng pagpili. Lalong-lalo na, na tayo. I love you also. Mabuhay kayo! Parating na tayo sa katapusan ng kampanya. Tayo ay boboto na sa Lunes sa isa sa pinakamakabuluhan na halalan na ating mararanasan sa ating mga buhay. Malayo na po ang pinanggalingan ng Unity Team dito sa kampanyang ito. Kami po, mula nung ako ay nag-anunsyo na ako ay tatakbo bilang Pangulo, ay dahan-dahan ko po ibinuo ang Unity Team. At ang unang-una na naging partner ko dahil ako na ang pinakamapalad na presidential candidate dito sa kampanyang ito, ang naging partner ko ay yung pinakamagaling, pinakamahusay, pinakamatapang at pinakanagmamahal sa Pilipinas, ang ating susunod na Vice Presidente, Mayor Inday Sara. Yan po, siya po ang nauna na kami ay nagkasundo. Dahil po, hindi lamang, dahil po sa aming adikain ng pagkakaisa, dahil po sa aming pangarap para sa ating minamahal na Pilipinas.
na pagandahin at pasikatin at makabalik sa magandang sitwasyon. Kaya po, kami ni Inday Sara ay naging partner po siya ang running mate na unity running mate ni Bongbong Marcos. Kasunod doon, ay pinili natin ang mga senador na nais nating iluklok, hindi lamang ang pinakamagagaling na mga kandidato para sa Senado, may record, may track record na kilalang kilala, kitang-kita, at bukod sa kanilang galing at kakayahan, sila ay sumama sa unit team dahil sa aming pagsang-ayon na kailangan natin buhatin ulit at ipaahon ulit ang Pilipinas. Kaya po, ito po ang mga napili namin. Yung iba po sa kanila ay nandito. Herbert Bautista, number 8. Jinggoy Estrada. Attorney Larry Gadon. Sherwin Win Gatchalian. Kasama din natin si Gringo Hunasan. At ang ating Lodi, Lauren Legarda. At yung nakita ko kanina, naghihiyaw din kayo, kinantahan kayo. Ang ating kandidato na magre-represent sa ating mga kapatid na Muslim, Robin Padilla. Ang makakapunta, makakapasok sa Senado, dinaan sa Sayaw. Ngunit, napakalaki ang kakayahan ng ating dating spokesman, ang action man sa Senado, Senator Harry Roque. Ang isa pang napakagaling at napakahusay. At ako po ay masasabi ko po ito dahil siya ay kilala ko. Mata pa po kami, bilib na kami rito at nakita naman natin sa kanyang naging trabaho sa pamahalaan, sa kanyang naging trabaho sa pribadong sektor ay nagpakita siya talaga ng galing at yan ang dadalhin niya sa Senado pagkatapos ng darating na halalan, Senator Gilbert Gibo Teodoro. Andito rin po ang ating gagawin na advisor sa Senado dahil nais natin ipagpatuloy ang naging infrastructure program ni Pangulong Duterte, yung kanyang build, gusto pa rin natin palawakin, kaya kailangan iluklok natin sa Senado, Senator Mark Villar. At ang anak ng Mindanao na ang record ay napakalinis at kitang-kita ang kanyang serbisyo na ginawa sa kanyang panahon na nagserbisyo na siya ng senador. Ang ating kaibigan na magre-represent sa Mindanao sa Senado, Senator Migs Sumiri. Yan po ang aming binuo na unit team. At kapag nung natapos na namin ibuo ang aming mga senador, ang aming pagkapartner ni Inday Sara, ay kami na po ay umikot sa buong Pilipinas. At nagsimula po ito, 6 na buwan na, na kami umiikot at nagdadala ng mensahe ng aming adhikain ng pagkakaisa. Pinag-uusapan po natin sa lahat ng ating mga kababayan tungkol sa pangangailangan dito sa panahon ng krisis, ang pagkakaisa ng ating minamahal na Pilipinas, magkakaisa ng ating mga kababayan upang ng lahat po ng galing, lahat po ng kakayahan ng bawat Pilipino ay kapit-bisig, sabay-sabay tumutulong para pagandahin ang buhay ng bawat mamamayang Pilipino. At nakita naman po natin na habang umiikot po tayo ay tinatanggap ang mensahe ng pagkakaisa. Tinatanggap ang pensahe ng pagkakaisa dahil nakita po natin parami palakas ng palakas ang suporta, palakas ng palakas at parami ng parami nagsasanib puwersa sa unit team sa likod ng pagkakaisa. Isinisigaw po namin ang aming adikain. Tinatanggap po ng taong bayan ang mensahe ng pagkakaisa.
At kami po ay hindi nagtataka. Dahil po alam naman po natin na ang ating mga kababayan ay mapagmahal. Ang mga Pilipino ay may malasakit sa kapwa. At dahil diyan, nakita po natin na suporta na sa likod ng Unity Team. Hindi lamang dito sa Tagum City, kung hindi sa buong Pilipinas. Kaya naman po, hindi namin tinigilan ang aming pagsigaw, ang aming panlaban sa aming paniniwala na pagkakaisa ang kailangan natin sa Pilipinas ngayon. Ang pagkakaisa ng magdadala muli ng mas magandang buhay para sa ating mga kababayan. Na masabi natin na may pera muli, may trabaho ulit ang ating mga kababayan, may pera ulit sa bulsa ang mga Pilipino. Kayang pakainin ang kanilang mga pamilya, kayang pag-aralin ang kanilang mga anak. At bukod sa lahat, ay sana dito sa aming pagbigay ng mensahe ng pagkakaisa ay makikita po natin nagaganda ang buhay. Hindi lamang ng iilan, kung hindi ang lahat ng Pilipino, lahat ng mamamayang Pilipino at papaganda ang buhay ng Pilipinas.